Nung tayo'y bata pa, naaalala ko ang saya. Naglalaro sa ilalim ng ulan, tayo'y naghahabulan. Parang walang katapusan, ang saya sa ating dalawa. Sa bawat patak ng langit, parang oras ay humihinto. May kaba sa dibdib ko nung hawak mo ang kamay ko. Sa bahay-bahayan natin, parang totoong totoo. Sineryoso ko pa naman ang bawat sagot mo sa akin. Akala ko'y tayo rin hanggang dulo ng ulan. Sana'y walang katapusan ang patak ng ulan. Ang puso ko'y naiwan sa larong ating sinimulan. Walang katapusan, walang katapusan ang sayang nadama noong tayo'y magkasama. Pero sa paghinto ng ulan, tayo'y mag-uuwian. Biglang natauhan nang ikaw ay nagpaalam. Naiwan na lang alaala sa putik at sa damo. Ang bakas ng ulan ay hahayaan na lang. May kaba sa dibdib ko nung hawak mo ang kamay ko. Sa bahay-bahayan natin, parang totoong totoo. Sineryoso ko pa naman ang bawat sagot mo sa akin. Akala ko'y tayo rin hanggang dulo ng hangin. Sana'y walang katapusan ang patak ng ulan. Ang puso ko'y naiwan sa larong ating sinimulan. Walang katapusan, walang katapusan ang sayang nadama noong tayo'y magkasama. Hindi na maibabalik pa ang araw na yun sa atin. Ngunit dala-dala ko pa ang init ng iyong tingin. Sa tuwing uulan, ikaw ang unang alaalang dumarating at muling bumabalik. Sana'y walang katapusan ang patak ng ulan. Kahit bata pa tayo noon, may sugat Ang pogi mo, puno na yung driver ko, tapos may isipin Hindi ka pa pa. naman. Pinalitan ko kasi sa bahay siya eh. Nakalobo yan. Ayun, mapuka mo. ng ulan. Ang Yan. Ito yung hangin na. Kaya ang lapit natin. Ay, ito yung lang ha. Tagal-tagal na yan. Hindi nila pa dyan. Kahapon. Sinobra yung may bilat ka lang yan. May palit. Ah, yan lang. Ha? Swimming na ako. Kanina mo pa ako pinabihis, tapos... May mag-gym! Mag-gym na!
Ay, siya kakabagpag. Bahala kayo. Ano, kuya, tanong mo. Lumayo ka sa tabi ko, ikaw ay sobrang init. Lahat gusto mong idikit kahit tayo na isilapin. Katawan mo'y nag-iinit, tayong nais. Ako sa'yo'y naiinis, pwede ba ikaw ay Umalis, bago ako magwisis. Ako sa'yo'y mag-init, magayaan ako'y magalit. Huwag nang ipagpilit. Lumayo ka, lumayo ka, lumayo ka sa tabi ko. Lumayo ka, pwede ba please umalis ka na. Lumayo ka, sobra na. Balancing mo, balancing. Lumayo ka, bago ako tuluyang mag-init. Hindi ko na kaya to sa bawat hawak mo. Parang wala kang balak lumitaw sa pagkakatabi ko. Ulit ka, parang di mo naririnig. Kapag sinabi kong tama na, Sabi ni Tita Be, ay Mars! What? Anong naging birthday ng ano? Kasi sabi na, mag-short please, ano? Ano ba yan? Bakit ako? Gusto niya ka mag-short, ano? Ano ka na, hindi pala yung may crop top mo. Pinakapulang pag nanasa ka na. Ang lawin pala. Siyempre. Ano ka niya kung mga kadaya dito? Kasi inibig pa, di ba? Hindi mo siya ng chance maglululab niya. Ano? Kaya niya, ano? Kaya naman, nakutang niyo pa ka na ako. Yan na, kasi no, like siya ako, okay na kasi yatin natin na nakakasabi. Sarap! Marty pa sa ay, kasi tinidor ko. At saka rin. Wala na, bus na. Sabi mo nakita ko sa TikTok. Atak na tayo. Okay na. Baka niya pa kayo nag-iintay. Ayaw mo mag-atak. Ikaw ay kinilig, parang may bulong sa langit na
Nak. Uwi. Ako'y iyong nais May sa train hindi na. mapaliwanag ang friend request sa'yo. Tinanggap aking hiling at nagpalitan ng mensahe. Amen. Buwan Piti. Buwan Piti. Atin yung daddy yung bag. Nakita mo ako sa TikTok. Double fight, di ba? Ayun na, oh. Para sa akin daw ito nasa gilid. Sige, butsin mo yan, Mars. Nakita mo ako sa TikTok. Nakita mo ako sa TikTok. Sa iyong dasal. Ako'y iyong Buto lang niya ka. Ano nga? video call. Ikaw ay napili. Huwag doon ba? Huwag doon na. Kaya kailan kang umiyak nakikita ko sa kanila. Buhay na Ano gusto mo nga? Yan may tindahan. dahil mas bata. Inirereto mo Gusto ba na ABCD? sa iba. Gusto ba yung kanta ko? Gusto mo sumayasin mo lang? Ibigay sa iba. Hindi ako laro lang. Hindi ako dumaan lang. Ikaw ang kausap. Ikaw ang nais ko. Tinanggap mo rin ang sabi ko. Nang malaman mo ang totoo. At biglang tumigil ang mundo. Pero isang sagot lang ang hinihintay ko mula sa'yo. Kung ako ba'y pipiliin mo. Nakita mo ako sa TikTok. Nakita mo ako sa TikTok. Ikaw ay kinilig. Nakita mo ako sa TikTok. Nakita mo ako sa TikTok. Sa iyong dasal. Ako'y iyong nais. Kung takot ka, sasabihin ko. Diretso lang ako rito. Hindi na ako atras. Seryoso, ikaw ang gusto ko. Kung may iba ka pang tinitingnan, dito lang ako. Nakita mo ako sa TikTok. Nakita mo ako sa TikTok. Ikaw ay kinilig. Nakita mo ako sa TikTok. Nakita mo ako sa TikTok. Sa iyong dasal. Ako'y iyong nais. Strolling streets with a skip in my stride. Kuya Jokul is my guide, my pride. Every corner's got a story to tell. In this vibrant town where spirits swell. Step by step we're finding gold in every laugh, in every fall with fun and music. Life's our tune, dancing under the sun and moon. A lantern swing and the breeze is sweet. Every smile's a treasure we need. Echoes of laughter fill the air. Kuya Jokul leads us everywhere. Step by step we're finding gold in every laugh, in every fall with fun and music. Life's our tune, dancing under the sun and moon. Tambourines jingle the rhythm
comes alive. Through every street we thrive and dive. Our hearts beat louder than the drum. Kuya Joko says the best is yet to come. The cobblestones hum with our feet's parade. Underneath the palm trees cooling shade. Memories made, they're ours to keep. In this journey that runs so deep. Dancing under the sun.